pamahiin para swerte at hindi malasin ang bahay. Meron pong mga paniniwala na ang ating tahanan ay kinakailangan nating maisunod sa enerhiya ng kasalukuyang period. Tayo po ay nasa period 9 at ito po ay maaaring magdulot sa atin ng future prosperity at ito po ay isang fire element upang ang ating tahanan ay makaakit ng swerte at mapalitan po ang mga lumang enerhiya na nagmula sa nagdaang mga taon, kinakailangan po natin maisunod ang ating tahanan. Meron pong mga pamamaraan upang tayo ay makasunod o ang ating tahanan ay maisunod natin sa period 9. Para naman po doon sa mga hindi nila kayang maisunod ang kanilang tahanan, Maari pa rin po kayong swertehin kahit po sa simpleng pamamaraan. Marami po tayong pwedeng gawin para kahit pa paano makapasok po sa ating tahanan ang mga enerhiyang nagdudulot ng swerte para sa atin. Ang period na yun po ay magtatagal ng 20 years. Kaya kung maaari o kung kaya ninyo na isunod iyonod ang inyong tahanan. Malaki po ang maitutulong nito para po sa pagbabago sa ating buhay at para po makatanggap tayo ng swerte mula po sa sa kasalukuyang ah period 9 na meron tayo. At ano nga ba ang uh, pamahiin para sa pagsalubong ng Chinese New Year? Kapag tayo po ay sumasalubong ng uh, New Year o ng bagong taon, ay meron po tayong mga pamahiin na ginagawa at maaari itong magdulot ng swerte. Lagi po natin pakakatandaan na sa tuwing tayo ay sasalubong sa bagong taon o sa Lunar New Year, mahalaga po na tayo ay nakahanda sa pagtanggap ng mga swerteng enerhiya. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At huwag kalimutan na ang ating mga swerte ay subjective. Ito po ay maaaring magbago dahil po sa ating paniniwala, ating kilos at gawa, at sa mga enerhiyang nakapaligid sa atin. Ilan sa mga pamamaraan upang makasunod ang ating tahanan sa period 9? Maari po natin iparenovate ang ating tahanan. Maari tayong magpapalit ng bubong. Kung ah, kaya po natin magpapalit ng bubong, maari po tayong magpapalit ng bubong at sahig. Sapagkat ang pagpapalit ng bubong at sahig, pagpaparenovate ng ating sahig, ito po ay upang makapasok ang liwanag ng buwan at ang sikat ng araw. At ito po ay ginagawa bago po sumapit ang New Year o ang Period 9. At para naman po doon sa hindi makakapagparenovate o hindi makakapagpapalit uh, ng bubong o ng sahig, maari nyo pong iparepaint o ang ang pagpapapintura o ang pagpapalit ng pintura ay isa rin po sa mga pamamaraan para po maisunod ang ating tahanan at magkaroon ng mga bagong enerhiya. Para po naman po doon sa hindi mag, hindi kayang magpapintura at magpa-renovate, maaari po kayong maglagay ng mga money plants sa inyong tahanan para po makaakit at mag, makapagdala na mga bagong enerhiya sa inyong tahanan. At isa pa, maaari din po na kapag maliwanag po ang sikat ng araw, buksan niyo po ang bintana at ang inyong pintuan upang makapasok ang hangin at ang sikat ng araw. Sa pamamagitan po nito, maaaring mapalitan ang mga enerhiyang na istagnan sa loob ng inyong tahanan. At para po makaakit ng mga bagong enerhiya mula po sa bagong period. Simple pamamaraan po 'yan para po doon sa hindi kayang magpa-renovate at ah, hindi kayang magpapintura. Mari po kayo maglagay ng mga bagong halaman po, bumili po kayo ng mga bagong halaman na gusto ninyo o mga money plant para po sa mga bagong enerhiya na magdudulot ng swerte para sa inyo. At maaari din po kayong ah, maglagay ng mga lucky charms sa inyong tahanan na may kinalaman po sa period 9. O, mga lucky charms, na kung ano po ang ruling sign ng taon. Tayo po ay nasa wood dragon. So, maaari tayong maglagay ng mga lucky charms. Na Year of the Dragon, pwede rin po yun para po maka-attract tayo ng mga bagong enerhiya sa ating tahanan. Maka malaki po ang maitutulong nun para po makaakit tayo ng swerte at magkaroon ng mga bagong enerhiya ang ating tahanan pamahiin sa bagong taon o sa Chinese New Year. Pagpu po kayong maghahanda ng porridge o ng lugaw sapagkat nagdudulot po yan ng kahirapan. Ito po ay ayon sa paniniwala ng mga inject. Ngunit kung kayo po ay may karamdaman at kinakailangan ninyong kumain ng lugaw, maaari nyo pong kainin yan. At bawal din po ang pagsusuot ng mga ram jeans o yung mga kasuotan na may disenyong punit-punit iwasan nyo po ang pagsusuot nun kapag kayo ay sumasalubong sa bagong taon kahit po mahal po ang bilinin nyo doon ay eh, huwag nyo po munang suotin kapag kayo ay sumasalubong sa bagong taon sapagkat maaari pong magdulot yun ng inauspicious energies at magdudulot ng kamalasan at bawal din po ang paggamit ng gunting kapag tayo ay sumasalubong na. Gunting, kutsilyo, mga matutulis na bagay po. Kapag tayo ay sumasalubong na, huwag niyo po munang ilalabas yan o huwag niyo po munang gagamitin kapag tayo ay sumasalubong na. Sapagkat magdudulot po yan ng cutting energies at maaaring magdulot ng kamalasan po yan. Ang pagwawalis po ay dapat ding iwasan kapag tayo ay sumasalubong sa bagong taon at sa araw ng mismong bagong taon. Ano man po ang kalat na meron, maaari po yan damputin. Gumamit po kayo ng gloves, damputin nyo po. Huwag nyo pong walisin. Sapagkat maaaring mawalis ang swerte na naakit na ninyo. At kung meron pong mga mababasag, aksidente mababasag, Huwag niyo pong walisin. Kumuha po kayo ng gloves at damputin niyo po, ilagay niyo, ibalot niyo, ilagay niyo sa lalagyan at itabi niyo lang po muna sa gilid. Huwag niyo muna pong ilalagay sa basurahan. Iwasan din po ang pagkain ng karne sa umaga po o yung kinaumagahan ng New Year. Huwag muna po kayong kakain ng karne sa umaga sapagkat ang yearly God po ay bumibisita sa ating tahanan at sila po ay vegetarian. Ayaw po yan sa paniniwala ng mga insect at sila po ay ma Gulay po at prutas ang ating kainin sa umaga. At pwede tayong kumain ng karne o ng meat po sa tanghali. Iwasan din po natin ang pagpapahiram ng pera sa araw po ng New Year. At ganoon din po ang paniningil kung mayroon pong may utang sa atin. Ata, huwag uh, po muna natin silang singilin sa araw po ng bagong taon. Sapagkat maaari pong magdulot yan ng uh, inauspicious energies, pareho po sa naniningil at sa nagpapautang. Kaya't iwasan po muna natin, palagbasin po muna natin ang New Year bago po tayo maningil. Maaari din po makatulong ang pagdadagdag ng mga halaman sa tahanan, ang paglalagay ng mga money plant sa ating tahanan, maging sa loob ng ating tahanan ay makakatulong po ng malaki upang makaakit ng enerhiya ng kasalukuyang period. At ginagawa po ang mga renovation, ang pagpapalit ng sahig, pagpapalit ng bubong at pagpipintura para po makapasok ang liwanag ng araw at ang sinag ng buwan sa gabi. Ito po ay uh, pinaniniwalaan na makakapagtanggal ng mga obstacle at mapapalitan ang mga enerhiyang na stagnant na. At makakatulong ito para sa swerte ng tahanan. Tandaan natin na ang ating swerte sa buhay ay nagmumula po sa ating tahanan. Sapagkat may mga tahanan na kinakailangan po nating iayos.